The mix na. Sipag niya guys. Sabado yung tatang na. Batin pa. Ay, di tuktok. Diba? Ano bro, level ni Dax, la-flooring mo lang. Baka pagbalinan na nga kulungan ti Baboy bro. Alkala ka na nasipin mo yun. Jangan kalabot ka dyan kay. Bentay. Wow. Kahit mo mamapandigan, takil yung buwag din ka. Kanya mami, ilauli. Mami ka. 50. Graw. 24 hours ka naman. Ado gamitin sa sarding ako dyan, biyahero. Ado gamitin biyahero dyan. Si, anso. Layuan ko. Tapnon diyak mayaw awan Nuin ka ng di papel Karim kanyak nagdibusne Sam-sam idek ni patay Ubulat at lumin Nang laylayan ni aya Kakat balas bangun Punpunoy ko darasem na ikete. Sarap magtinang guys. Lambot eh, buhangin. Ganyan lang. Tapos check natin sa likod kung may lumabas na binhi ng mais. Okay, check. Ganda. Kasama po ulit natin yung mga gwapo nating mga tropa guys. Pero hindi lang basta gwapo, kundi masisipag. Siyempre si Parebaldo at saka si Papa Robin. You know, Stig. Malugpitang pagtatanim ng mais. Oh, di ba? Si pinakabata sa amin si Bobot, si JR. Ano pa lang yan? Grade 2. Grade 2 yung high. Parang mag-apply sa team namin. Oh, team Malakayan. Apply sa team Malakayan. Yeah. Okay po, ibang klase namang lupa tong tinatamnan natin ngayon. Kung doon kanina, puro buhangin dito. Mix ng lupa at buhangin. Meron din sa unahan kanina, puro lupa. Ang ganda, ang lambot. Ngayon, hindi pwedeng daganan ng matitigas na yun. Itong binhi kasi hindi yung tutubo. Di bala hanggang dyan na lang tayo. Papaliit na. Surgi yung tawag sa amin. Ganyan. Daganan lang ng malambot na lupa. Iwasan yung mga parang matigas na putik guys. Piliin natin yung okay lang daganan ng lupa kung malambot yung nadudurog.
Pero yung hindi nagdurog, matigas. Sayang. Kalunay. Kasama pala natin si Boss Manny. Boss Pacquiao. Yan si Pare Stingo. Ay! Taga-araro natin yan. Malapit siya. So guys, awi din. Hawi din guys. Bubot lang malakas. Let's go! Okay po, nakatanim na silang tinunin ng ano dito. Kalabasa, sitaw, sa kabutilas. Si Kuya Marlo, ito na. Anong kaguluhan yan? Ay, cauliflower ay. Tatamnan to ng ano, kamote. Ang gulay. Bawat ka na pag-lahat.